Hi guys, it's your girl Lisel, batang maliit pero malupit. So for today's vlog guys, may pupuntahan tayo. Ito ay yung lugar na nakatulong sa akin ng malaki noong babago pa lang nagsisimula ang pandemya at nawala na ng face-to-face classes. So ako, aware naman ako na magiging online classes na yung magaganap. Pero the problem is, wala akong phone na magagamit, wala akong maayos na phone na magagamit. So, sabi sa akin ng Lord, ito yung lugar na makakatulong sa'yo. At tama nga siya, ito nga yung nakatulong sa akin. So guys, samahan niyo ako kung saan lang lugar na to. Nandito na tayo! Andito na tayo guys sa mismong pinagkukuhanan namin. Sa Takaran! Yan. Takaran kasi may dalawang klase ng puno ng niyog. Takaran at yung matataas. Yung isang klase pa. Eto, bagay ako dito kasi pandak tong mga puno ng niyog na to. Dito kasi naaabot ng papa, kaya dito kami napunta. So, paano nga ba ako natulungan ni Inang Kalikasan? Sa pamamagitan ng mga niyog na yan, ng mga kayasin na yan, nakakagawa kami ng walis. At yon ang binibenta namin. Sa loob ng 4 na buwan, nakaipon ako at nakabili ng cellphone na kailangan ko sa aking pag-aaral. Guys, kasama ko nga pala ang papa, nandiyan na siya. Ating panoorin kung paano manguha si Papa ng kayasin. Alam nyo ba guys na ang puno ng niyog ay tinaguri ang puno ng buhay. Isa to sa mga puno na masasabi natin na walang tapon. Mula ugat hanggang dulo. This is just a simple place. Isang simpleng lugar na nagturo sa akin na i-appreciate even ang maliliit na bagay. Ito ang lugar na naging takbuhan ko kapag kailangan ko ng katahimikan. At dito ko rin sa lugar na to natutunan, walang mahirap sa taong may pangarap. At ang taong may pangarap, dapat nagsusumikap. Huwag mong isiping imposible. Gumawa ka ng paraan at tutulungan ka ni Lord maging posible. Again, I am Lisel Sumadan from BSN2B Values Education. Batang maliit pero malupit. Dahil kay Lord lang kumakapit. And guys, dito ko na rin tatapusin ang vlog na to. Bye!